Ang cute. Ang galing naman. Dito tahimik lang. Pero minsan maingay. Oh. Pag gusto lang mga itlog, nila ka ready. Alam din nilang itlogan niya? Kaya ganyan. Kasi pag tinignan mo sa Facebook, ganyan, may itlogan. Ah, binili po na ninyo. Pero pagpasok ka na. Ano yun yung patungan sa loob? Ah. Design talaga yan. Dikit lang. Oh. Kanta, dali. Oh, ay putol gid ay tanan day ko Yung Dilma. isa, putol na. Wala iko. Kamay. Wala mo si mga daliri. Sanay na. Nung nahuli mo African, putol ganun na. siya. Ah. African page, yun sa buti. Ah, wait. Aw, ikaw naman. Ay. Oh? Oh, Siya yun. mugaya. Siya. Mugaya di ay siya. Nung matuklasan siya doon na gano'n, Galing naman. binidyo ng kasama ko. Oo. Inanong sinit sa GC ng Home Security Department. Cute Ginawa katuwa, kanya-kanya sila puntahan doon, tinignan nila. Personal. Ang galing naman ng bird. Putol yan dito. Putol siya. Ay, itong dalawa. Bagong bili yan, mag-asawa. Nakanta doon? Hindi, iba ang tono niya, maingay yan sila. Ay, pero parehas lang. Same lang Parehas sila lang, ng oo. pagkaibon. Relative. Ang galing. Ito yung nahuli ko. May talent. Oo. Galing Ay, naman niya. delikado. Ay, delikado. Ay, Man, malapdi. Ay. Minsan nanlili ba kasi? Hindi na siya naiwas na. Ah, baka masakit pa ng iyang pakpak. Oh, cute naman. Oh, Yung paa niya, oh. mali. Oh. Putol? Ay, putol yung daliri? Ito masakit. Magagat. Masakit. Asa may bahay ka ng gamay? Ang bahay, kini. Ito ang lalaki. Oo. Hindi, bahay din. Babae din siya? Mm. Oh, no. Ay, mukhang tama din siya. No? Ah, tagilid mo siya.